Welcome to Bualan. Welcome to Bungalon! Ayun po. Ang lipit ko noon, ngayon mali pa rin. Ayan tayo. Ayun po ang lugar na pinupuntahan ko dahil sa aking number one na mare, supporter, sa aking program noon na Dear Kain Radio Show. Ngayon naman nagbalik ako sa Bombo Radio, sa drama. Ay, ganun pa rin. Narito po ako ngayon para maging MC ng Maskuladong Magayon. Ano yan? Siya pala ang Maskuladong Magayon. Ay, siya nag-organize. Ay, tara tayo. Ako po yun, si Kuya Ito. Na magtugang sinda. So, ano masasabi mo? Hindi, pupunta pala kami sa rehearsal kaya mamaya na lang. Narito po tayo sa pantala na Bungalo, Sangay, Camarines Sur. Ingat-ingat. Sa loob ng isang dekada po ay hindi ako nakapunta dito. At ngayon ay gusto kong sarwain ang mga nakaraan. This one of the organizer, Mr. Alan Cifuria, and good friend of Cifuria, his brother. Sponsored by Busam or Bungalo Unified Scheme. Action. Comprised of Advocate Organization. Okay, so, buling agad po sa mga ibahan ng pinapagod. Kung pwede po, ang tao po, medyo matalas ng grid. Yung po, tanang-tanang po pwede sa po yung mga contestants. Ano? Kasi lang po yung mga harap po, okay? Baka lang po marami, okay lang po na medyo maluwas po ng grid. Okay lang po? Ano makapura po ilan? Salamat po. Mamo, yaring mo to. Dahil hindi ka lang yung puso. Ewan mo na sana akong itaboy. I thought that you are to me one day, one day, one day. Cause I hear police, sometimes my tears are drowned. But I don't Atulayan Island. Yes! Ito kami sa sa iyo tagang Atulayan ay ano ba? Katanduanes.
Tuloy na lang. Sabakan. Sabagwan tuloy. Kaya naglalak po. May iyo. Ano lugar si Buwan Kirnay? Ito naman yung Kiris. Ingat-ingat. Per kilometro papuntang sentro. 10 siguro. 10. 10 lang. Ayan po, kapag walang po ang uling, sa uling, eh sinawag kayo sa gagalikas. Huwag damay ka mga, pwede na pagla. Ay, ayan siya. Ayan na po, ayan na po. Okay ba da? Di ba? Tirang pipip lang. Tango lang siya. Happy birthday, Bob Mix. Ayan po. Wow, may-poster ko natin guys, Snapshot. Ito na po ang ngayon. Kaya nasilap-silap. Napasa na si Cookie. Reply Which na? sa kay page. Yan. Okay, wait. Which na? Malapit po kami sa sentro. Sentro na. Ayan. At ang hanapin po namin ay sa wet market. Brought to you by Hoy, si Simon Kaibanan may bus na Trifles. Welcome to Shanghai. Tama talaga si spelling ko. S-A-G-N-A-Y. Ito na po kami. Laps. Hoy ka man. Ito yung karnihan. Karne yan? Ay, hindi pala. Ay, ito kuya. Wala. Mataba na. Kuyo. Para po sa pagkakaano para so inabot ang amo kang mayon sa albay. Yan kaya nagmahala ang sarong araw kani. Sarong song 80 pesos. 80 sa akin eh. Ano siguro yan ni cheese? Yes, makina 3. Ini din naman eh. Pichay na kasalaga. Iya puti. Durano niya. Piso. Ang tama ko. 5. Ayun o, talagang marami talaga. Ang mura. Piso siya. Yeah. Nagamot na po. Salamat.